morning guys. For today's vlog ay magpapapalit ako ng air filter ng motor ng ating Honda RS125Fi. Almost magti 3 years na rin itong aking Honda RS125Fi ngayong darating na March. So based sa manual is kailangan nating mag-change ng filter pag naka-reach na siya ng 18K sa kanyang odo. So nasa more than 18K na yung odo ko, so nasa mga 19 o mga oops, wala na pala akong gas, butit malapit lang ang gasoline station at papagas mo na ako. Okay, tara guys, let's go. So yun guys, wala akong nakikitang air filter dun sa una kong Honda na pinuntahan. So lilipat ako dun sa kabilang Honda store, baka may makuha ako doon. Sana medyo mataas kasi ang price pag sa online ka bibili. So yun guys, dito ako ngayon sa Honda store. May nakita ako dito, mayroon 330 lang yung isa. So ito na guys yung nabili ko. So ano nga bang kahalagahan ng pagpapalit natin ng air filter? So itong air filter is tulad ng ating ilong na bago pumasok yung hangin sa ating katawan is filter muna niya. So same din sa motor, sa mga unwanted na mga alikabok, mga dumi, so pinifilter dito bago pumasok yung hangin para sure na maganda o pure hangin lang ipapasok sa ating para sa mas magandang combustion saka smooth power delivery. Dito naman sa aking RS, mga na-experience ko dito sa motor. So for example, mag-overtake ka lalo na kung paahon, so hindi na siya katulad nung bago mong bili na maganda yung hatak, so nababawasan yung hatak niya. Siguro dahil hindi na maluwag yung kanyang hinga, gawa ng madumi na yung air filter. So kaya kailangan natin magpalit. So since advice na rin na 18K, kailangan nang magpalit. So ayan, tapos nang nailagay, pinalagay ko na rin dito sa Honda, pinasabay ko na rin sa iba kong pinaservice. Sa mga gustong mag-DIY, madali lang naman yun. May mga video sa YouTube na pwede nyong ma-research. So ito na yung ating stock na air filter. Yan ang dumi na niya. So yan yung reason kung bakit mahina yung hatak ng ating motor, dahil hindi na siya nakakapag namimit ang kanyang performance. Hindi na siya ganun ka-efficient at ka-effective pagdating sa pagsala since madumi na siya. So ayun guys, tapos na ako makapagpapalit ng air filter at magpapaugas muna ako ng motor since day off din naman, walang lakad, so araw ng aking motor ngayon. So shout out dito sa Alia Car Wash dito sa may papuntang Kogyo. Yun, pakaganda ng service nila dito, kaya dito nagpapalinis. Talagang pulidong pulido. Ito yung mga ilalim, talagang nalilinis. Shout out kay ate. Yan, pulido to si ate maglinis. Yan, sarap. Yan ang pakiramdam ng ating motor guys. Palitan ng air filter tapos linisan pa natin. So yun guys, kailangan natin talagaan ng ating motorcycle at preventive maintenance. Tapos check natin lagi para sure tayo na okay sa biyahe, kasi tayo din naman ang magbe-benefit pag okay yung ating motor. Kung baga alagaan mo yung motor mo para alagaan ka rin niya, diba?
shoutout kay My Rides List channel. Please support and subscribe to his channel. So yun guys, thank you for watching. Always ride safe. See you in the next video. Peace out.